guys. Ayun, mag-church lang kami ni Daddy. Dapat pang 6:30 kami kaso. Na late. Kasi 6:15 pala nag-start yung mass. Dito lang malapit sa sa amin. Eh gusto ko na nasisimulan ko yung mass kasi importante yung gospel, diba? Tsaka yung homily of course. So, ayun. Church lang tayo and then uwi naman na agad. Yun. Kasi tayo pa akong gagawin. Edit ako ng vlog. Uubusin ko siya ngayon para sabi ko, panibago na naman sa March. Panibagong ipon na naman. Joke lang. Yeah. Ligo naman ako kanina eh. Bawa namin sinundo dinala si Ginger sa vet. Yan, tapos ready na si Daddy. Pang 7:30 yung namin. Last mass. Mga tenda namin. Then uwi na para sakto. Back to work ulit, diba? And syempre kakain ulit tayo. Natakam ako dun sa niluto ni Auntie. Lalo na pag na-imagine ko yung init ng sabaw talaga. Grabe. Wala, nasira ata yung lipstick. Hindi naman. Tagal na nito sa akin. Pang chili power. Ayan, mga may pang kilig-kili guys, of course, yung RMKD yung kalahating litro na yung kinuha ko. Ang nakakatuwa rito, sa mga nakatry na, kahit kinabukasan, hindi pa rin kayo pagpapawisan yung kilig-kili. Diba? So, perfect siya. Lalo sa may amoy yung underarm guys. Okay na okay talaga to. Kaya, ayun nga, kaya busy din ako guys kasi summer is peak season ng RMK. Kaya, ayun, nagpapaano ko yun. Monitor ko yung stocks namin. Kasi baka biglang magsisimula na magbagsakan na naman yung mga order ng mga district ko. So, yeah. Naisip ko nga, sabi ko, magbakasyon muna kaya ako sa vlogging. Tayo. Di ba kang puntahan after church? Sweden. Alam mo, to sa crash landing on you. Yung ganda naman kasi talaga ng Switzerland, Dream ko din yun, Dream ko din mapuntahan yun. Grabe. Parang ang sarap mabuhay doon. Kahit maging taga-bundok ako. Oo. Basta doon ako. Oo, grabe. Switzerland. We're home na guys. Ayun, pasensya na kayo. Wala tayong ibang background kundi itong kwarto tsaka sa labas. Kasi late lang naman tong apartment namin. Anyway, ayun. Since nakabalik na nga kami, Daddy yo. Anong oras na Daddy? 9 o'clock na 8:54. 8. Same na rin yun. Pa 9 o'clock na. It's time to take our pink pills. Ayan. So, na-discover ko to guys kay Shara Chavez. Ayun, kasi, di ba, distributor ako ng product niya. And, shinare niya to. So, sabi ko, try ko nga din. Ayun, napaka-effective pala nito guys. Pang siya, para siyang detox pills. Pero, may din siguro to, may effect na, may slimming effect din siya. Kasi talagang literal na ilalabas niya lahat ng kinain mo. Ngayong araw na to. Pag nag-take ka, kinagabihan, kinabukasan ilalabas mo. Sobrang gaan sa tiyan. Kaya, ayun. Available na rin to guys. Diba? Ganyan ang mga business-minded Kapag pagka effective sa'yo, ibibenta mo. Parang i-share mo din, diba? Kung yung mga sekreto mo. So, yun. And, perfect to sa mga constipated. Kasi may naman, para lang siyang kaliit ng guys, ng Dulcolax. 'Di ba? Yung yung iniinom na para makapupo ka para sa mga constipated. So ganun din siya, ganun yung effect niya. Pero eto, talagang malilinis yung yung sikmura mo. Literal guys, lahat ng kinain mo ilalabas mo. Kaya ang ganda-ganda. Tapos hindi ka na magigilty sa sa mga kain sa labas, yung mga ganito. Pero syempre, iwasan mo pa rin yung unhealthy foods, 'di ba? So, yun. Yun lang naman, share ko. Sinishare ko. So, time for our pink pills. Yan, tig-dalawa kami ni Daddy.
So, advisable din to guys. Na-post ko to sa, sa Facebook page ko, sa RMK Shop Online. Yung detalye na ito mismo, kung ano mga ingredients niya. Safe to. Galing to sa Japan. Daddy, oh. Tapos, manamis-namis siya. Pag, hindi manamis-namis, matamis talaga siya. So, pwede siyang tunawin lang siguro sa, sa dila. Pero, yes. Mas maganda. With water na. So, search nyo yan. Kokando. Kokando pala. Kokando pink pills. Or Kokando Japan pills. Kokando pink pills from Japan. So, bumili ako ng 2 box para sa amin. Kasi, itong isang box, good for, 8 months. Diba? So, 400 pills kasi to guys. So, 8 months is dalawa kami ni Daddy. So, good for, lang to. Itong dalawa. Good for 8 months nga. Tag-isa kami. Ayun. And then, nag-order ako ng maramihan na. Tapos, pinapa-order ko per banik lang. Para sa mga gustong mag-try lang. Kasi, medyo mahal ang isang box. 1-2 ang isang box. So, itong isang banik, 50 tablets na. Good for 25 days. 199 lang guys. So, very mura. So, affordable. Kaya, order na kayo. Try nyo din. So, yeah. Ready? Dati ka nasa laot ako. Hi guys, good morning. Ayan, we're off to Cartimar na muna para bumili ng leash ng mga ibang doggies ni Junior, Kami, tsaka ni Kali. Kasi regular nang nilalakad ni Daddy si Groot. So, nung nakaraan, si Groot lang yung nabila namin. Kasi si Poknat meron naman na din doon. So, ayun, napag-desisyon na namin ni Daddy. Na morning exercise na rin namin yun. I-walk na namin yung mga doggies every morning. So, ayun. Pareho pang beneficial sa amin. Sa dogs, tsaka sa amin, diba? So, yun. Kaya, bili muna tayo. Ay, punta muna tayo Cartimar. And then, dadala ko ni Daddy sa shop. At bibili rin ako ng ano ba itong mga order ni Auntie? Order talaga yun. May lista lagi si Auntie eh. Brown rice, sunrocks violet, joy, powder na sabon, egg, gulay ng aso. Kawawa naman sila guys. So, nag-aantay ng mga owner sa kanila. Grabe no? Tapos mapapabayaan. Bibilin mo tapos bibilin pala tapos mapapabayaan na. Ito bigel Daddy. Bili ka na. Hindi. Ayaw mo sa mga dogs eh. Bago, mga hunting dog niyo. Paano kaya pag hindi nabibenta? Yan ay nasa nila dinadala. Kaya ma-adapt. Kaya adapt. Don't shop. Oh, hello! So cute. Tapos sabihin ako sa inyo. Mga ano dito, yung mga titinda rito guys, yung mga for sale dito, usually mga ano na yan, mga may hini. Kaya prone sila sa mga sakit na. Kaya much better mag-adapt pa yung mismo doon sa nag-vibrate siguro, gano'n. Ano? Pero adapt don't shop. Yun talaga yun. Bumili ako ng 4. Himagi, tapos yung 3 Dachshund. And sabon. Ayan, bearing. Anti-tick and flea kasi malapit na sa summer. Ano naman sila? Pro na naman sa garapats. Tapos yung ano kuya, yung malaki. Yung red na lang. Magkano dito sa ano? Rawhide. Yung ano? Dito. Safe kaya to? Teka lang. Di! Ano yung kalbo na yun? Ano ma'am? Ay! Pwede ta? Sa mga puppies? May mas malaki pa yan ma'am. 250. Hindi, ano lang naman yung mga maliliit lang yung kuya. Makukulit lang. Ay, toy na lang daddy. Ito. Napeke ako rito. Akala ko to Joy dati. Ayun o. Oh, mas pareho kasi, no?
Diba? Para sa mga hindi nagbabasang katulad ko, dampot lang ng dampot. Ayun pati yung ano niya, lemon niya. O, diba? Pag wala ka na maisip na ano, gayahin mo na lang yung Joy. Charot. Ayan, pero Joy pa rin talaga yung ginagamit namin guys. Kasi effective. Tsaka yung ano, kalamansi. Effective talaga magtagal ng selo. Ano pa? Brown rice lang binili namin dito. Tapos, orange and para sa mga puppy pag nagpa-play sa loob ng kwarto. And Yakult. Tapos itong ano, spring na pure coconut oil. Yan. Ha? Doon na lang sabon sa kabila, daddy. Ito na po. Ito na po. Yung ano, vlogger kong pamangkin. Halika rita. Dali na. Dali na. Kaso bagrat eh. Nahanap niya kasi si ano, si Tente. Nandiyan pa naman si Tente. Hindi pa lumalabas. Kuya ka na, no? Excited ka maging kuya, no? Yes! Kaya daw si... Naku, bagrat na naman po siya. Bagrat siya. Walang vlogger na bagrat. Bukod tangi ikaw. Kapogi. Saan kayo galing? Cavite ba? Asa doon, Carlos? Ayun na, sabi mo kay Tenten. Sabi mo, Tenten, labas ka na, Tenten. Dali na. Gusto mo ice cream? Dali na. Doon may choy ka doon eh. Ayaw nga pala, pinilang ko na. Oy. Ay, may chocolate to. Wow. Uy! Dali na, i-vlog mo yung chocolate mo. Dali na. Dali, vlog mo. Vlog mo na, dali na. Ay! Plado. Hi guys. Hi, guys. Ay! Bagrat talaga to eh. Bagrat eh. Oh, no, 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 no. Wag yan. Kakas, no, ah. Wag yan. Bubugbugin kita. Bagrat po siya. Ayun, naantay na lang namin si Tenten. Lumabas. Ice cream eh. Inayos ko lang eh. Natutunaw na. Baliw na. Mga ano pa yan? 2 days. Na? 2, 3 days. Anong pecha na yun? 3, 4, 5. Maganda yung top of the world. Okay. Dali, dali, dali. Amoy-amoy yan na si mama. Hindi ako marunong yan. Mabilis ba? Ma, cute-cute ng mic. Bilis. Bike na yan. Sige na maririnig. Maganda! Na-record nga ni Kerry. Kadali namin. Yung Carpenter's Way. Kami. Such a feeling's coming. Mabibigyan kita 500 pesos. Pag tinapos mo yung kata, 1,000 pesos. Bilis sabihin. Ayaw. Oh, si So, sabi mo nga. Dali na. Ooh. Hello guys! Ayan, magandang hapon. Naglim ata. Ayan, alas 6 na ng gabi. Maglalakad-lakad kasi sila ano eh, sila Japong sa Blue Wave. So sabi ko, sama kami para ilakad din tong mga doggies. Mamaya na nga. Mabounce. Ayun, dito na kami guys. Ay, nagala ko. Nakakaloka. Nakailang ano na kami. Ikot na kami. Kailang ikot na kami. Bibilis pa lang manakbo na itong mga humag na to. Perfect din kay daddy para may exercise siya, diba? Ayun. Bipit niya 3. Saan na si ano? Lucia tsaka si Japong, mga bata. Saan na yun? Sasayang! Sasaya! Ayan, perfect pala dito eh. Pwede aso dito. Kaso kailangan pag nagpupo, of course, tamputin mo. Ayan. Malapit lang sa amin to. Kaso nakatamad lang puntahan minsan. Ayun, naglalakad-lakad lang kasi si Buntis kaya sumama na kami. Takbo! Takbo! Nakakatawa, bilis sila tumakbo. Yay! Saya-saya! Saya-saya nila.
Maganda rin sa'yo yan, Daddy. Papawisan ka. Nahihila ka na. Ay, hinahanap mo kami? Opo. Oy, walk mo na kaya si ano. Walk mo na yung dog. Dali na. Tag-isa kayo. Bye. Bye. Kakash, walk mo na si ano. Wag, pagalitan kayo ng guard. Gusto mo, i-walk mo si Gana? Walk mo yung dog? O, teka, kukunin ko lang. Daddy, pera mo ako kay ano? Si Kali. Wag, maano si... Diyan si Tau Tau. Si Kali. Oh, kuya. Hawak. No. Kali, dali, Kali. Do. No! No, ha? Si Tito. Dali. Sundan mo lang siya, Kakash. Gusto mo na ito? Ang ito bata, oh. Hindi siya natatakot sa mga aso. Ayun, nakakita ng kalaro. Kakash. Oh, no! No. Halika na. Lana, Bye-bye na, dog. Alay na ba siya? Nagutom yung vlogger, oh. Gutom ka? mas nabuto siya sa akin. Kain na, ate. Nagutom si Kadyo. Ate, amam na. Lagot. Si daddy. Gutom din. Burger na. Uy! Wala ka. Halika na, dali. Halika na, dali. Wala yan. Natanggal si Junjun. Ay. Kami, Kali. Dali, dito. Dali. Dali na. Nawala sa ano yun. Sana yun. Hindi alam ko direction. Tawagin mo ulit. Ayan, napagod na po ang kami. Pabebe na kay daddy. Walk mo na, Ching Ching. Dali natin. Walk mo na sila, dali. Yan, si Kali tsaka si Junior na lang mga tali. Ano to? Ha? Isang itlog. Ulangan ba to? Tumakbo eh. Walk mo na ate, dali na. Walk mo na, dali. 6, Awakan ko. 7, Ako yan. Ah, ikaw. Ako yan. Mek, ano mo nga, Mek? Tanggalin mo. Gusto niya isa lang eh. Isa lang? Sino si Kami? Si Kali lang yata. Skalik, At ayun pa rin po California. ang ating munting vlogger. Nanginginain pa. Takbo na naman siya. Ayan, dito na rin pala sila, no? Sila Mika tsaka si Dayan. And naglaro kami niya, no? Yung sanga nung ano. Yung mga, ano ba to? Palm tree? Bunga tawag tayo, hindi bunga yun. Ang galing. Yung mga nilalaro sa probinsya, guys. Sasakay ka dito tapos hihilahin. Ayun, si Jeff kanina hinila ako dito kasi tumambling ako banda dun eh. Ayan, uwi na tayo. Lululululululu. Totoo nun. Hindi sila nag-aaway kasi. Hindi. At ninakasab na ni Kasi. Totoo yung kumain ni Kasi. Ano yan eh? Sisters. No, Kakash. Sit ka rin dala. Ayun, uwi na kami, guys. Dito na! Hoy, sige. Ano mo na sila dyan? Pasok mo na. Kain tayo, guys. Late dinner. Ano na, oh. Mag alas 10 na. Nakauwi lang kasi namin galing doon sa, ano nga, sa paglakad-lakad sa mga doggies.
Yeah, napaluto ko kay auntie ng ulam. Kaya di na kami kumain sa labas. Merienda lang yung kanina. Gusto lang dyan. Ha? Para malalim. Bigyan mo kaya itong buon-buon nila. Bone. Oh. Sinigang na hipon, guys. Mag-init lang ako ng konti para Para sa mga bone. para mainit. Alam niyo na, pag sabaw, mainit na mainit. So, let's eat. Ay, dito. Tingnan si Daddy. Tapos, Ginger. spam. Ayan. Kasi akala ko, Ginger nagawin si Auntie. Iluto niya rin yung fried chicken. Sinigang na hipon lang pala. Pero okay lang. Yung spam naman eh. Gandare! Ganda nagtimpla ko guys ng 500 ml na lemon juice. Yakult lemon. Wala na pala kaming collagen. Ubus na yung collagen ko. Sobrang ganda nito, promise guys. Talagang nire-recommend ko sa inyo na uminom nito. Ang bilis niya. Alam mo yung skin mo, nagiging bata ulit. Tapos glowing. Diba? Let's pray. So, видишь, хочу апельсин, банки, капусу. Ayan. Ayan. Kain yan. Mainit! Ah, simeno. Okay. Pinalagyan ko dito kay auntie ng konting miso. Kasi kinakain na natin dyan sa Singing Chef. No. Di ba yung sinigang na hipon nila may miso na? Sarap. Yonggong. Of course. Yonggong. Mawawala ang patis tsaka sili. Calamansi. Definitely. May power ka pa, Kali. Kumain na kaya mga yun? Bago natin nilahad kanina? Hindi ka. Hindi pa? Kelly, Tony. Hindi kaya ako. Gusto. Kuchin! Yan, andito na naman itong mga kulit na to. Hindi ko na sana pinapasok eh. Kaso, ingay. Sana si Ginger, oh. Si Ginger, oh, makulit na yan, oh. Daga-daga yan, oh. Daga yan, eh, oh. Makulit na yan, oh. Wisus! Ang yabang eh. Porket may ka na, may pet-pet ka na. Hops. Hops. Ay, ah. Ala. Ito na. Ayan, yung tsinelas na yan, guys, talaga siraan na yan. Binigay na lang sa kanila. Yan, gusto nyo dito talaga eh, no? Aray ko. Ayan. Time is it na ba? It's 10:43 na, guys. Nakapag-ano na ako. Skincare na ako. Yun, nakainom na rin kami ni Daddy nung kokando. And shower na si Daddy. Tapos work ako ng konti. Edit ng vlog. And matutulog na rin. So, night-night. See you bukas.